Wow! Ang galing. So mga idolo, in this video mag-unbox na naman tayo ng ating graphic designing tools. So sa tinagal-tagal nating graphic artist designer na mahigit 10 taon na, ngayon pa lang tayo makakagamit ng pen tablet. So yan, napanood ko kasi sa isang YouTube video na mas maganda raw gamitin ang tablet kesa mouse sa pag-e-edit ng mga photos, lalo na pagka mahilig kang mag-retouch ng mga photoshoots mo. So kaya ayun, napa-research ako sa YouTube, napa-browse ako kung ano nga bang magandang pen tablet ang affordable at talagang magandang klase na. So tara, unbox natin ngayon to. Nabili natin sa Lazada, sobrang bilis i-deliver. Ang pangalan niya ay XP Pen Deco Pro. So tara, tingnan natin. Ito na siya, dumating kanina. Yan. So ganyan ang box niya. Small pa to sa lagay na to. Small daw siya. So ayan, naka bubble wrap lang siya pag dumating sa ano. May nakalagay na fragile tsaka Lazada. So ayan, tayong gunting kasi yung cutter ko nawawala eh. Gupitan natin, kaya naman tong gupitin lang. So ito yan, tanggalan natin siya sa bubble wrap. Ayan, plastic pa siya. Ayan, kita nyo ba? Deco Pro. Deco Pro Slim Small. So ito lang yung box niya. Front and back. Tapos sa gilid. Ayan, simple lang. Tapos meron daw siyang Red Dot Award noong 2019 tsaka 2018. So buksan na natin to. Lalo sa plastic, nakikita nyo. Diba? Okay, so buksan natin yung mga pang meron dito. So ito, nakalapag natin dito. Buksan natin siya pataas. Yan, so yung box nya meron siyang foam dito, itatanggal nakadikit, talagang protective yung kanyang ano. So kita ba? Ayan, so ito, nakasulat na ano, rabbit. Sa gilid ay kanyang pen, nakalalagyanan plastic. Tapos sa likod yung kanyang mga nib, tinatawag na nibs, mga bala, dami, diba? So dami sa reserva. 8 pieces pen nibs. Kabila naman ay yung mismong pen. Kita niya. Yan. Ano natin? Ano ba ito? Medyo maiyan eh. Magot na. Tanya. Kita ba? Yan.
X-Pen. Sulat. So, yan. Ating pan-drawing. Meron siyang dalawang button. Lambot pindutin. So, yan. Dito siya nakalagay. Babalik naman na natin. Kahit di na. Talagang ganda ng pagkakagawa. Quality. Tapos itong anti-slip. Parang matte siya. Hindi madulas sa kamay, makapit siya. So, nice yan. Ito naman tayo sa pinaka-pen. Pinaka-tablet. Yan. Sa likod. Kasupot. So, sakto kulang space pa natin dito sa hindi siya small para sa siya medium ng Wacom. So, no choice tayo, nandito na. So, yan. Yung pindutan niya. So, ito na ikot. Parang trackpad, mousepad daw ito eh. Sa itong gilid, naikot siya zoom in, zoom out. So, itong mga buttons na to, shortcut keys. Yan, pwede kayo kanyari Photoshop, pindutin nyo lang to, open na. Undo, copy, paste, pwede yan. Spacebar or kahit ano. Yan. Aluminum siya, may rubber dito sa likod. Diba? Ganang klase. Sa nipis lang. Sobrang nipis. Palagay sa X-Pen. X-Pen. Tapos, remove the protector before using. Yan sabi niya. Tanggalin daw yan. So, tanggalin natin siya. Tanggalin. So, ayan. Smooth. So, smooth siya. Hindi siya talagang legit yung product. So, dito kami magdodrawing ngayon. Dahil ito na yung supposed to be na mouse natin. Pwede sa kaliwa, pwede sa kanan. Kanan ka. So, dito yung shortcut mo. Ayan. Tapos zoom in, zoom out, forward, backward, tapos yung tracking mouse, double click. Ayan. So, dito yung right click. So, tignan natin kung ito na yung magsisilbing mouse natin. So, di na natin magagamit yung mouse, pero kakapain pa natin to. So, baka tumagal na mga ilang araw bago natin magamay. So, ayan. Hindi ko na papakita yung marami namang reviews nito sa YouTube. So, panoorin nyo na lang dun dahil napakatamad nating tao. Yan. Marami ko tayong gagawin. So, ang saksakan niya is USB Type-C. So, natira sa box ay ganda na packaging niya. Itong box na ito. Naman niya yung table. Table. Itong malaki naman. Pa yung laman nito. Siguro yung manual. Na manual. Sabi ko. Ayan. Drawing gloves. So, kaliwete tayo eh. Kaya dito. Ganda. Stretchable. X-Pen. Lagay. So, yan.
Diba? Ito kasi parang yung ano mo, smooth pag sasayaran mo ng pad. Ayan o. Diba? Dali rin. Hindi pag pinagpawisan. Masasala ng sleeve. So magaling. Pwede siya kaliwat kanan. Yan. Ayan. Drawing na dyan. Di smooth siya. Diba? Ay po. Itong warranty card. Tapos yung papel. Galing dun eh. Handa sila. Ayan, USB extension ng Type-C. Pwedeng Type-C, pwedeng micro USB. Yan. Type-C and micro USB extension. So, gagamit natin ito pagka in case of emergency. So, ayan. Yun lang naman yung napaka-basic lang ang laman na. Ayan. So, ang halaga pala nito is nasa 4,000 something. Professional version. So, yung Wacom brand yung presyo nung Pro nila is parang doble nito. So, pareho lang naman daw yung function na nagagawa nila. So, bang for the buck daw tong XP Pen. Sabi ng mga graphic artist sa YouTube. So, yan. Sana tumagal siya at maganda siya gamitin. Ilalagay ko nga pala yung link ng Lazada ng XP Pen kung saan ko nabili. Baka sakaling magustuhan nyo rin or bilhin nyo yung mas mahal na version. Meron pa mas malaki dito eh. Meron din mas maliit or kayo nang bahala. So, lalagay ko sa description ng video yung Lazada link kung saan ko siya nabili. Share your thoughts in the comments below.